Okay, magandang gabi po sa ating lahat, sa lahat ng mga nanonood sa debating ito, lalong-lalo na sa aking kapatid, Brother Eugene Gapo. Naway patuloy niyong pakinggan ang salita ng Panginoon, lalong-lalo na sa pamamagitan ng debating ito. Ang katotohanan po ang siyang manaig. Ako po si Brother Mike Rivera, evangelist po dito ng Masbate City, Province. Okay, so that is Brother Mike. At medyo naglalag nga siya konti, pero let's see mamaya mga kapatid. At baka maging magandang mas maganda yung signal niya. Dito naman tayo sa ating second speaker. Bro, pakilala ka bro. Okay, magandang gabi po sa ating lahat at welcome sa ating debate. Muli magkakasama iti lingkod, Brother Eugene Gapo, sang Catholic Faith Defender, Salog Chapter, at membro din ng Bible Apostolate Knight of Columbus. At sa lahat ng mga nanonood, magandang gabi po sa inyong lahat, at sa ating moderator, magandang gabi. Yan lang po. Okay mga kapatid, again ang topic nila ngayon is which is the true church? Either this is Seventh-day Adventist or Catholic Church. At bibigyan ko ng 10 minuto. Pero bago yan, pwede bang mag-mute muna si Brother Eugene, bro? Pwede bro. Ganyan. Hindi mo mag-mute. Paano ba mag-mute ito? Dito sa call. Sige bro. Dito sa call. I-mute ko na lang to. Sige. Go ahead. Sige, so Brother Mike, 10 minutes bro. Your time start now. Okay, magandang gabi po sa ating lahat. Ang aming pong paksa ngayon ay which is the true church? Seventh-day Adventist or Roman Catholic Church? Ayon po dito sa Mateo 16:18, si Kristo ay nagtatag ng iglesia. Akin pong babasahin dito po sa Amplified Bible Classic Edition or EMP. Ang sabi po dito, and I tell you, you are Peter, Greek Petros, a large piece of rock. On this rock, Greek Petra, a huge rock like Gibraltar, I will build my church, and the gates of Hades or hell, the powers of infernal region shall not overpower it. Verse Ito na nga yung sinasabi ko. Ayan. Baka, okay. Narinig po yung boses ko kanina, Kap. Sorry, nawala ko eh. Ngayon bro, na-off siya. Pero tuloy lang bro. Okay, ulitin ko po kasi nawala ko eh. Ang sabi po dito, and I tell you, you are Peter, Greek Petros, a large piece of rock. And on this rock, Greek Petra, a huge rock like Gibraltar, I will build my church, and the gates of hell shall not overpower it. I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth must be what is already bound in heaven, and whatever you loose on earth must be what is already lost in heaven. So ayon ho dito mga kapatid at kaibigan sa Geneva Bible, sa footnote no, sa Matthew 16:18, Peter, who is a piece of the building, and Christ, the Petra, that is the rock and foundation. So ibig sabihin, ang founder, si Kristo, hindi si Pedro. So napakaliwanag po mga kapatid at kaibigan. Yung salitang build kasi, sa Greek, ito po ay tinatawag na oikodomeo. No? Ang ibig po sabihin, to build up or edify. Translated as to build, to rebuild. Ibig sabihin, sa panahon ng Old Testament, meron ng iglesia ang Diyos pero nabuwal. Kaya pagdating ni Kristo, sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia. Di ba? Itatayo ko ang aking iglesia. So ibig sabihin na yung iglesia pala hindi nagsisimula sa panahon ni Kristo, kundi ito po'y connected sa panahon ng Old Testament. So ano po yung ibig sabihin ng keys or
tinatawag na dito po sa Matthew 16:19 sa Amplified Bible, I will give you the keys or authority of the kingdom of heaven. So ngayon, saan at kailan na itatag ang iglesia ito? Ang sabi ho dito sa Asya, pag-usbong ng kabihasnan, sa page 223 and 224, na itatag ang Kristyanismo sa Jerusalem. Ang relihiyong ito ay itinatag ni Hesukristo noong unang siglo. Ano raw? Doon pala itinatag sa Jerusalem noong unang siglo. Anong pangalan? Diyan po sa Mateo 16:18, wala pong official name, pero mayroon pong descriptive name sa ibang text po, kagaya ng Iglesia ni Cristo, Church of God, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Iglesia ng mga panganay at iba pa. So ibig sabihin, makikilala ang tunay na iglesia hindi sa pangalan. Sa ano? Sa doktrina. Napakaliwanag po ang sabi dito sa 1 City 17. Dito po sa Authorized King James Version, if any man will do his will, he shall know of the doctrine, whether it be of God or whether I speak of myself. Andito naman sa Revised Standard Version, Catholic Edition, sa 7:17 sa John, if any man's will is to do his will, he shall know whether the teaching is from God or whether I am speaking on my own authority. So ano ang doktrina sa iglesia na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo? Kung babasahin po natin sa Gawa City 38, ang sabi po dito sa Tagalog Biblia, ito yung naroon sa iglesia sa ilang, nakasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai, at kasama ang ating mga magulang na nagsitanggap ng aral na buhay upang ibigay sa atin. Ano ang doktrina o aral na tinanggap ng Kristiyano? Connected pala ito doon sa Old Testament. Ang sabi ho dito sa New International Reader's Version, sa Acts 7:38, Moses was the Israelites in the desert. He was with the angel who spoke to him on Mount Sinai. Moses was with our people long ago. He received living words to pass on to us. So ano raw ang doktrina ng iglesia na itinatag ng ating Panginoong Kristo? Doon pa po galing yan sa Old Testament. Napakaliwanag ho ang sabi dito sa Gawa City 38. Ngayon, kung atin namang bubuksan sa John 21:24, ang sabi dito, and we know that his testimony is true. So ibig sabihin, tinawag na tunay na iglesia dahil si Kristo ang nagtatag nito at tumanggap ng totoo at buhay na aral. So ayon no dito sa Asya Pag-usbong ng Kabihasnan sa page 224, ang relihiyong Kristyanismo ay itinatag ni Hesukristo noong unang siglo. Ang paniniwalang ito ay nagmula sa relihiyong Judaism, sapagkat si Hesukristo at ang kanyang mga alagad ay mga Diyo. So ibig sabihin, kaibigan, kung ano yung doktrina o kautusan na ibinigay ng Diyos sa Israel, maliban na lamang sa kautusan na pinawi na, yun din ang susundin ng mga Kristiyano. Revelation 14 verse 12, New Living Translation, this means that God's holy people must endure persecution patiently, obeying His commands and maintaining their faith in Jesus. Ngayon, dito naman sa Amplified Bible, sa Revelation 14:12, ang sabi dito, habitually keep God's commandments and their faith in Jesus. Revelation chapter 12 verse 17 sa New Living Translation, and the dragon was angry at the woman and declared war against the rest of her children, all who keep God's commandments and maintain their testimony for Jesus. Ibig sabihin, yung woman dito ay ang church, yung apostolic church. Tapos, ang children naman dito or seed or yung remnant, ibig sabihin, connected sila. So may remnant pala na lalabas after sa persecution. Kasi ang sabi doon sa Revelation 14:12, may persecution. At dito naman sa 12:17 na ginamit dito na term is the dragon was angry. Ibig sabihin, nagalit siya sa ano? Sa babae, yung iglesia na itinatag ng ating Panginoon Kristo.
At pagkatapos ng persecution, nag-start po ito from 538 to 1798 AD, doon po lalabas ang remnant. Ang kanya pong characteristics ay pariho lang po doon sa inusig ng dyablo. Ngayon, ibig sabihin, bakit inusig? Dahil sumusunod sa utos ng Diyos, including the seventh day Sabbath, o sa teaching ng Bible. Tinawag sila na remnant o nalabi. So anong pangalan sa iglesyang ito na sumusunod sa utos ng Diyos? And the Bible is their teacher. Ayon ho dito sa Catholic Mirror, September 28, December 23, 1893, the Adventists are the only body of Christians with the Bible as their teacher. Ano ho daw? The Adventists are the only body of Christians with the Bible as their teacher. Sino pong nagsabi niyan? Catholic! O ngayon, dito naman sa The Question Box Answers, 1909, Priest Bertrand Conway, if the Bible is the only guide for the Christian, then the Seventh-day Adventist is right in observing the Saturday with the Jew. Ngayon, sabi naman dito sa St. Catherine Catholic Church, Sentinel, May 21, 1995, people who think that the scriptures should be the sole authority should logically become Seventh-day Adventist. Alam po ng karamihan na sa lahat ng mga Christian churches, ang Seventh-day Adventist lang po ang sumusunod sa Biblia. Ano ho ang katangian ng tunay na iglesia? Sumusunod sa utos ng Diyos. Ngayon, ang Catholic ba? Ang Catholic ba ito? Ang sumusunod sa utos ng Diyos? Ayon ho dito sa Philippine History, sa page 78 ni Gregorio at Sonia M. Saide, babasahin ko po dito. Ang sabi po ay ganito. Catholics consider themselves as Christians who believe in Jesus Christ as Lord and Savior, but they add and subtract some beliefs in the Bible. Ay, thank you po, thank you. Okay mga kapatid, at dyan natatapos ang unang pahayag ng ating first speaker, Brother Mike ng Seventh-day Adventist. Siyempre, dako tayo sa 7 minutes na unang pagtatanong ng ating second speaker, Brother Eugene ng Roman Catholic Church. Your time start now, bro. So, once again, magandang gabi po, Sir Mike. Ito yung unang tanong ko sa iyo, Sir Mike. Sabi mo kasi na ang iglesia sa San Mateo 16, ang tunay na iglesia ay si Kristo talaga ang founder. Tama ba ang narinig ko sa sinabi mo? Yes, tama po. Sunod tanong. Seventh-day Adventist belief. Na libro ha, Doktrinang Sabadista. Babasahin ko sa pahina 261. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Ang tanong, ano ang narinig mo sa binasa ko batay sa inyong libro? Ang founder ng Seventh-day Adventist, si Ellen Goldwhite o si Jesucristo? Batay sa libro ninyo. Sagot? Okay. Batay po sa libro namin, so ayon po sa yung binasa na si Ellen Goldwhite, pero yung pinaka-founder namin si Kristo, Hebreo 3 at 4 ang sabi dito, sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo, datapwat ang nagtayo ng lahat ng mga bagay ay ang Diyos. Datapwat si Kristo gaya ng anak ay Next puno question. sa bahay niya, na ang bahay niya ay, Next ay question. tayo. Tayong bahay. Si Kristo ang nagtayo. Next question, pero bro. taong ginamit. Next question. Ang sabi sa inyong libro, Seventh-day Adventist Belief, si Ellen Goldwhite, founder ng Seventh-day Adventist. Sang-ayunan mo ba ito o hindi? Sang-ayunan po, pero si Apostol Pablo, founder din Kaya, yung pinaka-founder namin, si Kristo. Ulitin ko pang sagot ko, Hebreo 3 at 4, sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo, datapwat ang tagapagtayo ng lahat ay ang Diyos. Sino yung bahay? Tayo, yung iglesia. Next Okay. question. Kaya si Kristo yung founder namin. Next question. Okay. Moderator, i-wave ko na to. Okay, times. Dahil Okay. rason ko, kaya ko ito i-wave. Dahil, wala na, hindi founder nila si Kristo, si Ellen Goldwhite. Okay, sige, i-wave ko na to. Okay, bro. So, dyan natatapos ang unang pagtatanong ng ating second speaker,
Brother Eugene ng Roman Catholic Church. At bago natin Sige. puntahan ang first stand mo, bro, shoutout muna sa ating nasa live kay Mac Tibor. God bless everyone. Sana lahat tayo ay maraming matutunan at matimbang-timbang ang katotohanan sa Biblia. Sabi naman ni Zach Jacob ng Bantay Pinto, nasa aral ang tamang church. Sabi ni Jose Sostenes, Lechonentito, mayang 10 PM po ba ito? Ayan. So ngayon na ito. Jess Gabriel Kalipayan, dapat Biblia lang ang pagbabasihan kung ano ang nakasulat sa Biblia kasi pag may ibang referensya na gamit, unscriptural na yan. Shoutout din kay Joy Socaldito sobre Mesana ng Advent Biblical Ministry. Ang Seventh-day Adventist Church ang tunay na iglesia na mapapatunayan sa aral, sa kaugalian at sa palatandaan na mababasa sa Biblia. Ang Romano Katoliko ay tunay daw na iglesia ayon sa claim ng mga bugos at bias na history na sinulat ng Romanong Katoliko din. Shoutout din kay Renante Kapiding, basta sulpot tatag ng kano, palpak sinasabi. So mga kapatid, dako tayo sa ating second speaker, Brother Eugene ng Roman Catholic Church. Again, ang topic ay True Church. Your time start now. Okay. So, magandang gabi sa ating lahat. Kaya ako na iniwib itong question ko, although dami pa naman sanang oras, dahil mismo ang libro ng Seventh-day Adventist ang nagsabi na ang founder pala ng Seventh-day Adventist Church mismo, si Ellen Goldwhite. Hindi si Jesucristo. Sinangayunan pa niya. So wala na. Hindi na tayo pwede magtagal pa ng chichiburiche na tanong kung alon ba yung iglesia na sinasabi niya. Sabi, di ba, sabi niya is tawag nito, makikilala sa tunay na aral. Paano kung ang aral mo ay kinuha mo sa Biblia? Nag-xerox ka galing sa Biblia. Pagkatapos tatag pala kayo ni Ellen Goldwhite, ay kawawa, hindi maging tunay yan. Siya na mismo nagsabi na ang tunay na iglesia ay makikilala talaga sa founder. Ang founder talaga, yes, of course. This is all about the church and founder. So ngayon, ginamit niya St. Matthew. Hindi naman pinangalanan, pero sa description, ano? Kung babasihan natin yung kanilang mismong the Ministry Magazine, ano sabi? Sa pahina 29, the Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ and His Apostle continued to the time of Constantine about 321 AD. At anong simbahan ito? Dito mababasa natin, sinabi, she became the Roman Catholic Imperial State Church. Roman Catholic Church, mismo libro nila ang nagsabi. Ngayon, meron ba, ano ba ang, wala namang sinasabi sa Biblia na yung Matthew 16:18 na Roman Catholic Church. Wala ding mababasang Seventh-day Adventist, tama ka. Wala namang opisyal na pinangalanan. Pero ano ang ipinangaral ng ating Panginoong Jesucristo sa ang hagubili niya sa kanyang mga apostol? St. Matthew 28:19, go throughout the whole world. St. Mark chapter 16 verse 15, go throughout the whole world. So ibig sabihin, Catholic, universal. Ang simbahan ay universal, tama ka. But who is the founder of the Catholic Church? Ito ang gigibain niya. Dito, tignan ninyo. Ang nakakatawa ang kanilang pangalan sa Tagalog. Simbahan ng Adventista sa ikapitong araw. Sino ang nagtatag? Dito Wikipedia yan Sino ang nagtatag? Ang nagtatag po, si Joseph Bates, si James White, si Ellen White, si J.N. Andrews. 4 ang founder. Puro kano. Paano naging tunay kayo? Sa 4 na founder, wala ni mismong Jesucristo na kaakibat na pangalan. Ginamit pa niya ang sulat ni Dr. Sonia M. Saide. Hindi ko na sana gagamitin yung mga libro ni Saide. Kasi mayroon nang nag-comment, bugos ang ginagamit ng mga Catholic. Yan. Pilipino tayo, di ba? So we have to read the Philippine, a unique nation, history of the Republic of the Philippines. Tama ka. Walang pinangalanan. As far as the history book is concerned, Christianity is Spain's greatest legacy.
The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Oh, history ha? Oh, ngayon, dako tayo sa Bibliang Protestante. Ano ang ibinanggit sa atin sa Bibliang Protestante, the Paraphrase New Testament? St. John chapter 10 verse 16. And beside the Jews I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gathered to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. Catholic Church, hindi Adventist Church. Ang tunay na simbahan Katoliko, yung Seventh Day Adventist, kailan na itatag ni Joseph Bitchan, ni James White? O dito, lugar, 21 ng Mayo, 1863. Hindi nga tugma yung taon ninyo kung kailan na-organisar ang Seventh Day Adventist sa taong, babasahin natin to, kanila mismong libro. Sulat ni White, na-organisar noong 1863. Dito sa Bisaya Translation, 1893. Alin ang tama kaya nito? So kaya ko iniwib, dahil mismo ang kanila ng libro ang nagsabi, this, the group or the Church Seventh-day Adventist, hindi pala si Kristo ang founder. Si Ellen Goldwhite. Kaya kayong mga Seventh-day Adventist, dapat sana'y matauhan na kayo. Dahil hindi pala si Kristo ang founder ninyo. Isang kano. At tama, yung nasa Biblia, Salmo 127, chapter 1, unless, gawas. Maliban na lang kung ang Diyos ang nagtayo, walang kabuluhan ang sino man, mga taong nagtayo. At alam niyo ba ang sinabi ni Apostol San Pablo? Buhat 7:48, wala po ang Diyos na ninirahan sa mga bahay na tatag lamang ng tao. Tatag kayo ng kano, 4 pa, founder ninyo. At pagkatapos, ano to? Sinabi pa ni San Pablo, 17:24, ang Diyos hindi po naninirahan sa plong, tatag lamang ng tao. Wala talaga. 4 minutes. Sige, salamat Mr. Moderator. So, makikita natin na ang founder ng Seventh-day Adventist hindi si Kristo, at ang founder ng Roman Catholic Church ay si Jesu Kristo. Sabi niya, makikilala ang aral ng simbahan. Tignan natin to. Hindi po ito librong Katoliko. Ano to? Ito po ay isang babasahin natin to. Introduction to World Religion Belief System. Ayan, na libro. Ano ang sinasabi sa pahina 71? Introduction po ito ng Christianity. Babasahin natin ito sa kung mayroon pa tayong oras. Dito makikita natin Christianity is a religion that is very familiar to Filipinos because Philippines had become predominantly Catholic since Spaniard occupied the country from 16th and 19th centuries. With the spread of Catholicism as one of their enduring legacies to the Filipino people, it is considered the world's largest religion, a religion based on the teaching of Jesus Christ, who is considered the Son of God and the Messiah or Savior. Base pala ni Jesu Kristo ang turo ng Katolikong simbahan. At hindi ito Katoliko na libro. At mayroon pa sa Nelson's Dictionary of Christianity, sinasabi Roman Catholicism, apostolic faith taught by the Roman Catholic Church. Di, paano naman ngayon kapag doktrina ninyo nasa Biblia? Pagkatapos tatag lang kayo ng kano, matik. Hindi yan. Kumopya lang kayo. Brad, wala naman sa Biblia doktrina ninyo. Kapag wala sa Biblia ang doktrina, Brad, pigi kayo. Paano? Kapag nalalaman natin si Kristo ang founder sa simbahang yan, matik na yan. The doctrine is, that's one. Automatic na yan. Pero ano ang sinabi sa kanila sa mismong libro nila? Alpha and Omega, Volume 8. Catholic Church, Universal Christian Church, whose doctrinal based on form by the absorption of Greek philosophy neighboring religions into the views held by the Apostolic Church. Canonically, the Catholic Church developed into strictly hierarchical system with the Pope and its summit. At dito, mababasa natin na ang Apostolic succession pala ay nandito lang sa loob ng simbahang Katolika. Kayo,
Wala kayong apostolic succession. Apostolic succession, a principle emphasized by the Roman Catholic Church in particular, hereby qualification of the office of priest and bishop can be gained by receiving ordination from a bishop who has himself been primarily ordained. It is believed that there has been an unbroken chain of bishop ordained in this way right down from the times of the apostle. Ang Seventh Adventist, di nga siguro alam kung sinong unang taong nagkristiyanismo sa Amerika, kung kailan sila umabot sa Amerika. Di ba? Hindi siguro nila alam yan. Tayong mga Katoliko ay meron tayong apostolic succession. Kaya nga, wala pong putol. Galing po ni Jesucristo at sa mga apostoles hanggang ngayon, meron tayong tinatawag na chronological list of Pope. So, ayan, malinaw ang sinabi. Walang tunay na simbahan na tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Tama, sinabi sa Biblia, nagtayo siya ng iglesia, hindi pinangalanan. Tama ang sinabi ni Sir Mike. But as far as the history book is concerned, marami pa sana akong libro dito babasahin. One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mayroon pa, yung The Global Bible, sinabi talaga, the four mark of the church, One Holy Catholic Apostolic Church, hindi Seventh-day Adventist Church. Kaya kayo, mismong libro nyo na ang nagsabi, founded by Ellen Goldwhite. Founder, hindi po si Jesucristo. So, maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Okay mga kapatid, dyan natatapos ang unang pahayag ng ating second speaker, Brother Eugene ng Roman Catholic Church. At syempre, dako tayo sa 7 minutes na pagtatanong ng ating first speaker, Brother Mike ng Seventh-day Adventist Church. Your time start now, bro. Okay, ang una ko pong tanong. Hindi mo ba nabasa sa mga documents ng Seventh-day Adventist na inamin ng Adventist na si Kristo ang aming founder? Anong klaseng document yan? Time stop. Latag mo. Time Ang stop. tanong, Time stop muna, hindi time mo ba stop muna. nabasa? Bro, Eugene, tawag ka ng moderator, bro, ha, pag No. nagka-clarify ka. Moderator, clarification lang. Kasi mag-cite siya ng document, anong klaseng document. Okay. Bro, Mike, merong clarification dito, bro. Ika-clarify mo ba, bro, or magre-retain ka pa din sa tanong mo? Ganito yan, kapatid, nag-pray muna ako. Kasi, sabi kasi niya kanina na ang founder ng Seventh-day Adventist, si Sister Ellen G. White, para bagang ipalabas niya ba na doon nagsimula ang church kay Sister Ellen White. Okay. Sinundan ko siya kung meron ba siyang nabasa sa documents ng Seventh-day Adventist na inamin ng Adventist ang founder ay si Kristo. Okay. Meron o wala? Wala akong nabasa na document Wala daw. ng Seventh-day Adventist na ang Time founder ninyo si Jesucristo. Hindi naman lahat dokumento nabasa ko si Seventh-day Adventist. Sandali lang, mayroon pa akong 20 seconds. 20 seconds, ayan, bro, Mike, mag-object ka, bro, ha, pag may problem ka, bro. Proceed, bro. Sagot ako. Pero ang sa isang dokumento, belief ninyo mismo, Seventh-day Adventist belief, si Ellen White ang founder, kano, hindi si Jesucristo. Next question. Sige. Next question. Andito. Okay, next question po. Ang sabi po dito sa Hebreo 3, 4 at 6. Tao po ba dito? May founder po ba dito na tao? Wala. Hebrews 6, may founder na tao. Ano, pakiulit na tanong mo? Time stop muna, time stop. Hebreo? Kagaya ni Bro Pablo. Mike. Si Pablo, founder din eh. Sige, bro, Mike, pakiulit daw muna yung tanong, bro. Time stop naman, bro. Ginamit ko kanina yung Hebreo, Kapitulo 3 at Kapitulo 3, 4 hanggang 6 na may tao. Diba? Babasahin ko po. Dito po sa English, no? For every house is built of some man, and he that hath built all things is God. But Christ is as the son of his own house, whose house we are. Ang tanong ko, may tao po ba dito na Bro, yung signal niya, bro, putol-putol, bro. Hindi ko maintindihan, bro. Bro Mike, naputol ka, bro, ha? Bro Mike, naputol ka.
Okay mga kapatid, at i-post muna natin, nakapost naman yung time. Meron tayong 5 minutes and 49 seconds. Bro Mike, I think na okay na. Bro Mike, pakiulit yung tanong mo bro, from the top bro. Ano po? Pakiulit yung Iulit tanong mo ang bro. tanong mo kasi wala eh, naputol eh. Ganito bro Mike, pag mahina talaga yung signal bro, you can off your camera naman bro. Siguro mamaya mag-on ka na lang Okay. pag ano mo ha. Pero kung okay na, Okay. proceed ka bro sa tanong mo. Ang sabi po dito sa Hebreo 3:4 at 6, for every house is builded of some man, and he that hath built all things is God, but Christ is as the Son over his own house, whose house we are. Ang tanong ko, meron bang tao dito na nagtatag Meron. ng iglesia o wala? Meron. Pero Oh. meron ang title po sa binasa mo, si Kristo ay mas o labaw pa kay Moises o mas mataas pa kay Moises. So ibig sabihin, yung tao niya binanggit na magtayo ng bahay, ayan yung sinasabi ko. O, Kristo po ang Wait founder. lang bro. Next question. Dapat sana next question. Ayun. Saan po galing ang sinabi ng mga historian na ang founder ng Catholic Church ay si Jesus Christ? Saan po galing yan? Good question. Good question. Sa kanila mismo o sa Bro, Eugene. tradisyon ng Roman Catholic? Okay. Okay. Sagot bro. Saan ba galing? Sagutin ko. Saan ba galing ang galing po yan sa guided by the Holy Spirit ang kanilang sinasabi. Dahil according to sa ni Propeta Isaiah 41:4 ba yan o 44:1? Correct me if I'm wrong. Na ang Diyos ang siyang dahilan ng kasaysayan. Next question bro. So, next question. Dapat Taguras. Mamaya, iribat ko to. Gandang tanong yan. Gandang tanong. Bro Sige. Mike, naputol ka bro ha. Proceed bro. Tanong bro. Proceed bro Mike. Okay na? Yes bro, yes bro. Gandang Okay. tanong sana eh. Naubusan ako ng oras. May time pa po ba? Meron pa bro, 4 minutes pa bro. 2 minutes ka pa. Okay. Hindi ko kasi na yung sagot niya eh. Okay. Next question. Sige bro. Naputol kasi. Next question. Ayon po dito sa Wikipedia Encyclopedia, sa Catholic po ba na tradisyon galing yon ang sinabi ng mga historian o sa kanila lang? Catholic. Meron namang mga historian na nagsasabing Catholic tradition. Yes, of course, tama. Kung meron kang mababasa dyan, Catholic tradition, accept mo yan, tama yan. Kasi ang Katoliko nagtuturo ng tradisyon. At ang mga apostoles, yan po yung mga tinatawag namin na apostolic tradition, sacred tradition. Meron kami sa Katoliko tradition. At yan ang sinasabi ni San Pablo sa Next Biblia question. na hindi nating, walang oras. Sige, go. I-rebate ka So lang ito ngayon, mamaya. inamin mo na ang sinabi ng mga historian ay galing pala sa tradisyon ng Roman Catholic. Hindi lahat. May mga historia na hindi bumabase sa tradisyon ng Roman Catholic. Alam nila ang tunay. Pero wala ni mismong historian nagsasabi 70 Adventist founded by Jesus Christ. Wala. Ang sabi ng historian, founded by Jesus Christ, Roman Catholic Church. At hindi natin may kailangan. Sabi ni Job, read the history book and see. At yan ang Next sinasabi question. ng historian. Next question. Pag sinabi ba ni Job, alin po ang tamang salin? Yung sinabi sa King James Version o yung sinabi sa Living Bible? Ay, yung tamang salin, Job o yung tamang salin nasa simbahang Katolika. Kapag sinabi natin na mga Protestant edition, may mga bawas yan. May mga error pa nga yung King James Version. Pero, ang sabi po kasi sa Job, Kapitulo 8, versikulo 8, Living Bible, paraphrase ng isang protestante, read the history book and see. Basahin ang kasaysayan at tignan. Yan ang sinasabi ng kasaysayan. Catholic, hindi Adventist. Problema mo na yan. Ngayon, next question. Ang sabi dito sa Wikipedia, Encyclopedia, according to Catholic tradition, the church was founded by Jesus Christ.
Biblically o traditionally? Traditionally yan kasi kasaysayan na yan eh. When you know what is the meaning of tradition? Tradition basing na yan sa kasaysayan, hindi yan nasulat ng Biblia. So pag sinabi natin biblically, of course, St. Matthew chapter 16 verse 18, tama yung sinabi mo. But in tradition, yan yung mga history natin, based on tradition. Kaya lumalabas na yung mga history natin. Tama, yung Wikipedia binasa mo, tradition. Ang sinabi ni San Pablo sa Biblia. Next question. Wala na. Next question. Sige. Yun pa sana sinabi na tradition. Ang tradition po ba ng Roman Catholic Church, ulitin ko po, ang tradition po ba ng Roman Catholic Church, yun yung doktrina ng ating Panginoong Kristo? Yes, turo na ng ating Panginoong Kristo yung tradition kasi tinuro yan ng mga apostol. Paano pangaral ng mga apostol ang tradisyon kapag hindi itinuturo ng ating Panginoong Kristo? Nasa Biblia, nagtuturo ang ating apostol ng tradisyon. Mamaya, iriribat ka. Hindi ko lang babasahin, maubos tayo ng oras. Sige, next question. Ayon dito sa Doktrina Kristiyana na Cebuano, page 23 to 24. Magkaiba po ba 23-24. dito ang aral ni Kristo at ang aral ng Santa Iglesia Katolika? Sagot? Magkaiba o hindi? Tama naman tong sinabi sa Tama naman tong sinabi sa Doktrina Kristiyana. Ito yung hindi magkaiba. Time stop. Time stop muna, bro. Sige. Objection natin for speaker, ano yan, bro? Yung question ko, categorical. Pakiulit nga, bro, yung pagpipilian niya, bro, para makuha ko. Sige, pakiulit mo. Sige, bro. Dito po sa kanilang aklat, Doktrina Kristiyana, Page. Wait lang, bro. Ituloy mo muna, bro. dito po Mike. Sige, bro. Anong 23 page? and 23 and 24. 24. Magkaiba ba ang aral ni Kristo at ang aral ng Santa Iglesia Katolika Romana? Yes or no? Kaiba ba Hindi daw, bro? naman Yes or magkaiba. Hindi. Wait lang. Magkaiba. Bro, Yes, Eugene. hindi magkaiba. Okay, yan, yes. Hindi magkaiba? Yes daw, bro. Hindi magkaiba yan. Wait lang, Kung bro. ano ang 20 seconds yan, bro. So, Sandali lang. Kung ano ang okay. itinuturo ng simbahan, On ko yan muna. din ay aprobado ni Kristo. Binasa mo pa nga ang St. Matthew 16:19, and I will give you the keys, the kingdom of heaven. Di ba? Kung ano yung itinuturo dito, itinuturo yan sa langit. Kung ano yung pinagbabawal yan din sa langit. Next question. Ito po'y Next question. pinakaunang libro na printa ng Pilipinas. Next question. Premise muna ako. Ang sabi po dito sa Time, page time. 23, time na, bro. unsay kahulugan 7 minutes time, bro. Okay, mga kapatid, dyan natatapos ang first part ng ating debate, which is yung ating first cross and first stand. Mga kapatid, shoutout muna sa ating nasa live. Basa tayo ng ilang mga comment muna dito. Sister Ren May, kailan nagkita si Ellen G. White at si Jesus Christ? Sabi naman ni El Suluj La Rosa, founder sa SDA, founder si Ellen G. White. Shoutout din kay Torilla Rodelen, hala, hindi proud sa founder nila. Shoutout din kay Yaz Gazel Alyosin, impas na. Ayan. At Imelda Alfonso, dapat si Bro Richard Thompson ang nakadebate ni Bro Eugene Gapo. Shoutout din kay Ecard, ang book nyo na mismo SDA ang nagsasabi na si Ellen G. White ang nagtayo. Shoutout din kay Jacinto Calonia, Paminaw Joy. At sabi ni Joy, hindi sila nagkita. Bakit pala? Ayan. So mga kapatid, marami itong comment na ito. Dito muna ako mga kapatid. So dako tayo sa ating rebuttal stage. Again, mauna dito si Brother Mike ng Seventh-day Adventist sa topic na True Church. Your time start now, bro. Bro, sandali lang. Di na to final, wala nang objection. Bro? Wala. Anong Final objection? rebuttal final na ba to? Wala na ba tong pagkatapos na mag-deliver may tanong pa, wala na. Pagkatapos ng mag-rebut, bro, meron pang second cross, bro. So balik tatanungin ko siya ulit. Oo, bro. Sige. Sige, bro. So, reset ko muna yung time. Brother Mike, again, bro, 10 minutes para sa yung rebuttal. Your time start now. Okay. Ayon dito mga kapatid at kaibigan, sa Wikipedia Encyclopedia, no? Ang sabi po dito, according to Catholic tradition, the Catholic Church was founded by Jesus Christ. Kaya yung mga historian, kinapi nila
yung Catholic tradition. Kaya, yung sinabi dyan sa mga aklat, kagaya ng The New Book Encyclopedia, Royal Encyclopedia, The Philippine Islamic Nation, ang pinaka-puno talaga, o pinaka-ugat talaga, ay yung Catholic tradition. Ang sabi kasi sa Philippine History, page 78, the Roman Church changed the original teachings of the apostles. Tapos, sinabi ko kanina sa kanya na magkaiba ba ang aral ni Kristo at ang aral ng Santa Iglesia Katolika? Kaso lang, naputol yung oras. Babasahin ko, ang sabi dito. Sa page 23 sa Iglesia, Doktrina Kristiyana ng Iglesia Katolika Romana, unsay kahulugan sa ngalan nga Kristiyano, ang tawo nga binunyagan nga mituo sa mga pagtulun-an ni Jesucristo o sa Santa Iglesia. Ibig sabihin, iba yung aral ni Kristo at iba yung aral sa Santa Iglesia Katolika. Ngayon, iba ang aral ni Kristo at iba rin ang aral, ulitin ko po, sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So lahat ng history na sinabi na si Kristo ang founder ng Catholic Church, sablay po yan. Dahil ang pinakaugat punot dulo po niyan ay yung Catholic tradition ayon ho dito sa Wikipedia Encyclopedia. Ngayon, ang Catholic Church, mga kapatid at kaibigan, ang sabi po dito sa History of Catholic Church Wikipedia, the tradition of the Catholic Church claims it began with Jesus Christ and His teaching. So ano raw? Yung tradition pala ng Catholic Church, claim it began with Jesus Christ and His teaching. Kaya yung mga aklat na mababasa, yung mga history na Jesus Christ yung founder ng Catholic Church, sablay po lahat niyan. Dahil ang pinakaugat po niyan ay yung Catholic Church. Sabi nila. Ngayon, sabi naman nila, 33 AD daw si Kristo nagtatag ng iglesia. Pero ayon ho dito sa kanilang Bible, sa Christian Community Bible, no? Pastoral Catholic Pastoral Edition. Ang sabi ho dito na si Kristo ay ipinako sa cross. Jesus is crucified most probably on the eve of the Passover, April 7, year 30 AD. Namatay si Kristo, ang sabi dito, 30 AD sa kanilang Bible. Ngayon, 30 AD. Tapos, may 40 days. Pagkatapos ng 40 days, umakyat siya sa langit. Ang tanong, Brother Eugene Gapo, sino ang nagtatag? Sinong Kristo ang nagtatag sa 33 AD? Oh, baka ibang Kristo yon. Ngayon, ang sabi naman dito, sa aklat ninyo o mga history ninyo, na inamin ninyo na si Pedro ay first pope ng Roman Catholic Church. O ngayon, kung si Pedro ang first pope ninyo, ang sabi ni Apostol Pedro sa unang Pedro 2, unang Pedro kapitulo 4, 3 at 4, nagkaroon na kayo ng sapat na panahonong araw na magpakasawa sa mga kalayawan ng mga taong walang pagkakilala sa Diyos. Ang buhay ninyo noon ay lipos ng kahalayan, mga hilig ng laman, paglalasing, pagmamalabis, pag-inuman, at kamuhimuhing idolatriya. Si Pedro na kinilala ninyong Pope, hindi umiinom, hindi lasinggero. Ngayon, lasinggero kayo, umiinom kayo mga Katoliko. Ibig sabihin, hindi kayo ito ang binanggit sa Mateo 16:18, sapagkat hindi makikita sa mga gawa ang iglesia na binanggit mo na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngayon, kung babasahin natin dito ang nakasulat sa gawa, no? Ang sabi po dito sa English Bible, dito po sa gawa 20:8, no? Amen. Dito po sa Thessalonians, 2 Thessalonians 2, verse 3 and 4. Let no one in any way deceive or entrap you, for that day will not come unless the apostasy comes first. That is the great rebellion, the abandonment of the faith by professed Christians,
and the man of lowliness is revealed, the son of destruction, the Antichrist. Sino daw? Lalabas yung Antichrist before the second coming of Jesus. Ano yung characteristics niya? Who opposes and exalts himself so proudly and so insolently above every so-called God or object of worship, so that he actually enters and takes his seat in the temple of God, publicly proclaiming that he himself is God. Ngayon, sinong nag-confess na siya ang Diyos? Ayon dito sa doktrina kristana na Cebuano, ang Santa Iglesia Katolika, mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan, nga miila sa Santo Papa sa Roma, nga pulo o ilim sa Kristo. Dinhi sa yuta, the Catholic National July 1895, the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ given under a bill of flesh. Inamin ng Catholic Church na ang mga Pope pala ay si Kristo mismo. Ibig sabihin, ang katuparan po dito sa 2 Thessalonians chapter 2 verses 3 to 4 na binanggit dito na Antikristo, ang sabi po dito ay ang Catholic Church. Kaya ang sabi po ni Martin Luther na nakikilala niya at alam niya na ang Papa siya yung Antikristo. Kaya siya nagprotesta eh. Hindi po basta-basta ang ginawa ng mga Catholic. Bakit? Sila po ay pinag-uusig po nila ang bayan ng Diyos. Ayon dito sa marami pong mga referensya na ang Catholic po, ang sabi po dito sa Western Watchman November 21 and August 24, 1527, Roman Catholics in France by prearranged plan under Jesuit influence murdered 70,000 Protestants within the space of 2 months. The Pope rejoiced when he heard the news of the successful outcome. Kaya nagalak at natuwa yung Pope nung narinig niya na maraming napatay. Yun ba ang Church ni Cristo? Hindi! Sabi ni Cristo sa Ten Commandments, huwag kang papatay. Kaya magkaiba po ang iglesia na itinaya ng ating Panginoong sa Kristo at yung iglesia Katolika, Apostolika Romana. Ngayon, pinutol niya kanina na ang founder daw ng Seventh-day Adventist, si Ellen White. Tama, si Ellen White. Local church, kagaya ni Pablo. Si Pablo founder dito. Unang Corinto 3:10. Si Pablo nagtayo ng iglesia. Local church, kagaya din ni Ellen White. Kaya ang sabi dyan sa Hebreo 3, chapter 3, verses 4 to 6, na mayroong tao din na nagtatag eh. Hindi dyan nagmula yung church, kundi pinagpatuloy niya ang itinatag na Iglesia ni Cristo, yung aral, yung foundation. Kaya ang sabi dito sa aklat ng Seventh-day Adventist, The Faith of Jesus, a Christian doctrine course, no? Ang sabi dito, I believe that Jesus was the founder of the church. Kaya naniniwala po mga kapatid at kaibigan ng Seventh-day Adventist, yung pinaka-founder namin, mismo ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya taliwas po ang paniniwala sa mga kapatid namin ng mga Iglesia Katolika na si Kristo daw ang nagtatag ng kanilang iglesia. Alam niyo po ba kung sino ang nag-invento po ng word na Roman Catholic? Si Ignatius ng 170. At ayaw naman dito sa 1870, no, sa Apostle Creed, na doon po binanggit po dyan na ang Roman Catholic Church, pero hindi po tinanggap. Ang official po name po ay Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay mga kapatid, dyan natatapos ang rebuttal ng ating first speaker at para hindi mawala yung ating init, no?
Tuloy-tuloy tayo sa 7 minutes na second cross ng ating second speaker, Brother Eugene ng Roman Catholic Church. Your time start Okay. now, bro. So, Brad Mike, o Sir Mike, una kong tanong. Mayroon akong librong lagda sa pagtuon sa Biblia ug mga balaang alawiton. O yan. So 70 Adventist ito. Babasahin ko. Premise ako ha. Sinabi dito, page 75, but Catholic learns what to believe and do from the divine infallible authority established by Jesus Christ, the Catholic Church. Tama ba ang sinabi sa lagda ninyo o nagkamali ang lagda ninyo? Pakiulit lang po kasi hindi ko na nasunod eh. Pakiulit lang po. Sige. Ito. Time stop muna. Sa page 75. Page 75. Ayan o. Page 75. But Catholic learns what to believe and do from the divine infallible authority established by Jesus Christ, the Catholic Church. Tama ba ang nasa lagda ninyo o nagkamali ang lagda ninyo? Tama ang nasa lagda pero mali ang paniniwala mo. Good! Moderator! Wave ko na. Wala na akong dapat itanong. Tama Time stop, pala. time Sa stop. lagda. Kasi yung nasa lagda namin hindi kagaya sa yung paniniwala. Time stop. Time wala. stop muna. Time stop muna. Ano? Okay. Moderator. Bro Eugene, gusto ko lang i-confirm, bro. Wini-wave mo na yung 6 minutes and 3 seconds. Wala na. I-wave ko na to. Kasi mismo Okay, na. okay. Lagda Thank nila nagsabi oh. Okay na, bro. Okay na, bro. So, ganito mga kapatid. Official ng wini-wave ng ating second speaker ang kanyang time sa pagtatanong. Shoutout muna dyan sa ating mga nasa live ha. By the way mga kapatid, sa bagong pasok dyan, ang pinag-uusapan nila ngayon ay patungkol sa tunay na iglesia. Kung sino ba yung true church, syempre. Either that is Seventh-day Adventist or Roman Catholic Church mga kapatid. Dito tayo sa rebuttal naman ng ating second speaker, Brother Eugene ng Roman Catholic Church. Your time start now, bro. Sige. Actually, marami pa sana kung dapat itanong sa kanya kasi marami siyang patutsada tungkol doon sa mga Santo Papa. Bakit ito ba tunay? Pumapatay, may mga lasinggero. Lahat ng sinasabi niya, no? Na bagay sabihin niya, hindi ito tunay na simbahan ng tatag ng ating Panginoong Jesucristo, ang Katoliko. Dahil, meron kayo. Ay, kayo ba tunay? Tingnan ninyo yung gawain ninyo. Pero, sarili nila libro ang bumubutata sa kanila. Ano ang sinabi sa lagda? Yan, lagda ha. Pahina 75. Catholic. Yan, Ano sinabi dito? But Catholic learns what to believe and do from the divine infallible authority established by Jesus Christ, the Catholic Church. Wala akong nababasa yung sagot ko kanina sa tanong niya, wala akong nababasa na artikulo ng Seventh-day Adventist na inamin nila Seventh-day Adventist was the church founded by Jesus Christ. Yung mismong sinabi ni Ellen White, wala akong nabasa. I don't know kung mayroon man silang sinabing mga artikulo, normal, sasabihin nila yan dahil mismo ay libro nila yan. No? That's what we call self-serving. Pero ayan lagda ha. Yung una, nagbasa tayo ng tawag nito, yung libro nila mismo, Seventh-day Adventist Belief. At wala ni mismo na walang sinasabi na Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist local church. Walang sinabing ganun. Kapag sinabing local, si Brother Warren Basirel, naibanggit ko dito, local conference yan, tama sila. At kayo ang mali. So walang sinabing local. Nabanggit pa niya kanina, Anti-Kristo. Ano ang Anti-Kristo? Sinabi ni San Pablo, ni San Juan, unang 1, 2, 18, 19. Sa King James Version na may logong Seventh-day Adventist, di ko na lang babasahin para pagsib ng oras. Yan ang mga Anti-Kristong lumalabas sa Fellowship of Christ. Ano itong mga lumalabas sa Fellowship of Christ? Ito ay tinatawag na mga protestante. Hindi po sila kabilang sa simbahan na tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Lumalabas sila. Ano ang Seventh-day Adventist Church? The Seventh-day Adventist Belief.
the Seventh-day Adventist Church, pahina 263, was, the Seventh-day Adventist Church, one of the largest institution, protestante kayo. Oh, di kayo yung anti-Kristo, hindi Katoliko. Oh, nagbasa pa siya ng doktrina Kristiyana. Meron ako. Ayan pahina 23 to 24. Unsay kahulugan sa ngalang Kristiyano? Ano ang kahulugan ng pangalang Kristiyano? Ang sagot, ang mga tao na sinuman ang nabautismuhan at naniniwala sa doktrina ni Kristo at sa Santa Iglesia. Tama naman yan. May mali ba? Tama. Kaya ikaw, kung naniniwala ka sa doktrina ni Kristo, maniniwala ka sa kanyang simbahan. Anong simbahan na yan? Mateo 16:18 na sabi niya, hindi pinangalanan. Sabi ng libro nila, Catholic Church, established by Jesus Christ. Kung mayroon kayong tamang pag-iisip at mayroon kayong tamang pag-uunawa, lipat na lang kayo sa Katoliko. Ano ang sinabi ni Kristo sa kanyang mga apostol? 16:16 ng Marcos. Ang sino mang sumasampalataya, magpabautismo at sumasampalataya, maliligtas. Yung hindi, ay mapupunta sa dagat-dagatang apoy. Kaya pala hindi sila naniniwala. Di anong nangyari? Last day event. Anong sinabi sa kanilang libro? Si White ang nagsulat. Sa mismong libro nila. Hindi naniniwala, 'di ba? Sabi ni Kristo, mapupunta sa dagat-dagatang apoy. Sabi sa pahina 54, and thou Capernaum, Seventh-day Adventist, who have a great light, which are exalted into heaven, in point of privilege, shall be brought down to hell. Kaya pala. Hindi kayo naniniwala marami pa sana kung itatanong sa kanya. Halimbawa, yung Antikristo, alam mo ba? Ng Antikristo ay mga protestante. Booking na naman siya doon kasi protestante sila. Pero mismong libro nilang bumubulaga. Isang tanong lang, wave na kagad. Wala nang dapat pang patutsada. Mayroon pa sana akong tanong. Kung hindi si Kristo ang founder, sino? Inunahan niya ako. Nag-imbento ng word nyo si Ignacio. Hindi niya alam sa Biblia, hindi niya alam sa Halis Handbook Bible of Protestant. Bible Handbook of Protestant. Ang banggit po dito sa mismong sa librong ito, sinabi, Epistle of Ignatius. Sino ba ito? Ang Church Father, Ignatius, Bishop of Antioch, and pupil of John the Apostle. So the more na gagamitin mo si Ignacio na isang estudyante ni San Juan, Evangelista, the more kaming mapapalapit ng Panginoon sila, shall be brought down to hell. Hindi ba kayo nahiya? Mag-isip-isip na kayo. Kung hindi si Kristo ang founder ng simbahang Katoliko, then who is the founder? Diyan lang ako matatalo. Pero kapag wala kang maibigay, wala. Sasabihin mo, at topic na sana siya, yung Santo Papa, pumapatay ng marami. Anong connection dun? Bakit? Yung mga Seventh-day Adventist, wala bang pinapatay? Pero nga, nabalita ni Brother Kenneth Bustamante, yung isang reporter natin dyan sa Catholic Faith Defender din, sa RMA na Pagadian, pastor ng Seventh-day Adventist, ng rep. Magpapiling banal kayo, meron naman kayo. Diba? So wala na yan, ibang usapan na yan. Dito, lagda, established by Christ. Baka manghingi siya ng kopya, bibigyan ko siya. Sabi niya, kapag nakasulat po sa libro, tama yan. Ay, nakasulat sa libro ninyo. So ano to? Nagkamali ba? Sabi niya, hindi mo nagkamali ang lagda. Ay, di wow. Ano pa dapat natin itutuloy? Patutsada. Wala na yan. Mismo ang kanilang libro na ang nagsabi. So, kayong mga Seventh-day Adventist, mag-isip-isip na kayo. Saan kayo? Sa tatag ng kano o sa tatag ni Jesucristo? Tama ang sinabi niya, ang simbahan ng iglesia nagsimula sa Jerusalem. Kailan nagsimula ang Seventh-day Adventist? Noong Mayo 21, 1863 sa Battle Creek, Michigan, Amerika. So, made in America kayo. Buti na yan, made in America kaysa made in China. Yung made in China, hindi nagtagal. Sa Amerika, medyo kanyan. Pero ang kaso lang, apat yung founder nyo. Ginagamit niya, Wikipedia. Gagamitin natin Wikipedia,
nagtatag classification Adventist classification Protestant, organisasyon Adventist. Pinuno si Ted N. Z. Wilson. Ito yung pinaka-presidente ninyo ngayon. Yung magla-live sa Facebook na parang kalbo. Lugar na sakop worldwide. Nagtatag Joseph Bates, James White, Ellen White, Jane Andrews. Kung alam nyo pa na sana, lipat na kayo. Salamat Mr. Moderator. Umalis na kayo dyan. Walang kabuluhan yan. Umalis na kayo. Dahil mismo, apat na founder. Naku, nakakahiya. Binasa ko, apat na founder. Puro kano. Wala mang Jesucristo. Okay na sana pag mayroong Jesucristo na sabi na lang, Joseph Bates, James White, Ellen White, Jane Andrews, Jesus Christ. Wala eh. Kahit man lang, abbreviation ng pangalan, wala. Saan nagmula? Amerika. Ang tunay na iglesia, sabi niya, Jerusalem. O kailan nagmula ang simbahan ni Kristo na simbahang Katolika? Sabi ni Dr. Sonia M. Saide, nagmula sa Palestina and Jerusalem. Dito pa meron ako sa sa New Book Knowledge Encyclopedia. Bahina 287. Volume 16, The History of the Roman Catholic Church began in Anapirum in Jerusalem. The church may be described, began in Anapirum, Jerusalem almost 2,000 years ago. The church may be described as the society that Jesus founded. Si Kristo nagtayo. Apirum in Jerusalem, sila Amerika. Kaya nga, hindi may kaila sa DepEd. Tama ang DepEd. Pahina 179. Si Kristo ay nasa loob ng simbahang Katolika at ang simbahang ito ay inatasan ni Kristo ng misyon para sa buong sangkatauhan, kasaysayan ng daigdig. Kayo, sino ang followers ninyo? Followers kayo ni Jesus Christ? Volume 8, Alpha and Omega, Adventist, followers of William Miller. Agoy, hindi pala si Kristo. Kawawa. So kaya kung ako sa inyo, mag-isip-isip na kayo. Yan Adventist, ano sinabi? Followers of William Miller. Akala ko may followers kayo ni Jesus Christ. William Miller. Sino ito si William Miller? Isang farmer, batay po sa Alpha and Omega. Followers pala kayo ng mga farmers. Magandang gabi at maraming salamat. Okay, so dyan Sige. natatapos mga kapatid ang rebuttal ng ating second speaker, Brother Eugene ng Roman Catholic Church. At syempre, dako tayo sa pagtatanong ni Brother Mike. 7 minutes para sa'yo, bro. Banat, bro. Okay, ang una kong tanong. Kailan officially naitatag ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Batay po sa ating binasa history, hindi story. Began in an Apirum in Jerusalem almost 2,000 years ago. Saan nagmula? Kay Jesucristo yan. Siya yung founder. So kailan yan? First century. Sige. Next question. Anong taon po specific? Anong taon? First century na nga. Ayon ho dito sa encyclopedia, 33 AD. Tama ba to? Hindi. Tama din yan. Walang problema yan. Pag first century, kasali din yan sa first century. Tama yan, tama. Kasali sa first century yan. Pag sinabi mong 30 AD, tama din yan. Dahil nagsimula si Kristo ng kanyang ministry, 30 AD. So, nagtayo siya ng iglesia, tama din yan. Sige. Alin ba talaga ang tama? Pariho yan. Wait lang, bro. 33 AD, 30 AD. Proceed sa answer. Pariho yan. Parihong tama. Dahil tatlong taon siya nabubuhay sa mundo. Tatlong taon. Tatlong taon siyang nangaral. Batay po sa ating referensya, Bible Almanac. So tatlong taon, 33, 30, 31, 32, 33. Di tama yan. Next question. Okay. Kung tama itong 33 AD, ang tanong ko, sinong Kristo na nagtatag nung sinong Kristo na nagtatag sa 33 AD? Kasi si Kristo ayon dito sa inyong Bible na umakyat, namatay siya noong 30 AD. Tapos after 40 days, umakyat siya sa langit. So sa 33 AD, wala na siya. Sinong Kristo ang nagtatag ng Catholic Church sa 33 AD?
Okay, ang sinong Kristo? Ang tunay na Kristo, yung nagpapako sa cross, nagpapakamatay. Yung binasa mong chronological, that is not exact date talaga. Sinabi na yan ng chronological, ha? Na yung mga date nila is not exact. More or less. Ha? Not exact. Oh, sige. Kaya Next huwag question. mong batayan yan. Sige. May imprimatur pa to, Catholic Bishop Conference of the Philippines. Iba din yun eh. Iba din yun. Oh, iba din yun yung sa Cebuano na Bible. At ipapakita ko kayo dito naman sa New Living, no? A New International Version. Ang sabi po dito, the drama of the Bible, a visual chronology. Jesus dies AD 30. So sabi mo tama Yeah. yung 33. Ngayon, sinong Kristo ang nagtatag sa 33? Kasi wala na pala siya sa 33 AD. Okay, tama yung sinabi ko na Kristong original. Yung binasa mong chronological, hindi yan mga exact date talaga. Dahil kapag binabatayan mo yung chronological na yan na hindi exact, dahil wala namang Bible scholar na makapag-point out na exact date yan. Kung sabihin natin na mamatay sa 30, hindi na, yung Biblia Next ang mali. Uy, Next question. Ibig sabihin, yung imprimatur, yung Bible na to, Christian Community Bible, may imprimatur, Ah. Catholic Wait lang, bro, Conference of the Meron ako. Philippines. Ang Meron tanong, ini-specify ba dito na namatay si Kristo, year 30 AD, o wala? yung Kasi sa... di ba? Sinabi sa kronolohiya, in-specify dyan sa kronolohiya. Pero, yun ba yung tandaan mo yan? Hindi po exact date yung kronolohiya. Dahil wala namang Bible scholar na nakapagbigay na exact talaga ang date sa kronolohiya. Dito ba sa Kapag Wait lang, bro. Sandali lang. May 5 seconds pa siya, bro. Kapag ang kronolohiya ay nagkamali, batay ang Biblia ang tama. Next question. Okay. Dito ba sa referensya na ating pinakita, may specific date ba to o wala? Answer. Ha? Meron niyang specific date pero hindi po yan tama na talagang yan na yan. Kasi wala, nga sabi ko, walang Bible scholar na makapag-point out sa mga exact talaga. Merong date, merong nilagay. Ang dami mo sigurong libre, latag mo, pwede si Kristong founder ng Katoliko din ho. Na. Next Next question. question. Ibig sabihin, mali itong imprimatur Catholic Bishop Conference of the Philippines at ikaw lang isang tama. Hindi mali yan. Kaya nga naging primator kami sa loob ng Biblia. Pero ang kronolohiya, hindi po exact talaga na yan ang tama. Ang loob lang ng Biblia, ang Word of God. Pero pag may kronolohiyang nakaakibat dyan, yan nga, sinabi na nga sa mga historian, sa mga Bible scholar, hindi sila na makapag-point out talaga. Sige. Ang sabi mo kanina mali, ngayon sinabi mo naman na tama. Ano ba talaga ang totoo? Mali ito o tama? Mali ang kronolohiya na yan. Ang tama, ang nasa loob ng Biblia, yung St. Luke chapter 3. Di ba, sinabi na nangaral siya, nagsimula. wait Sandali lang, lang. Mag-object ka, bro. Nagsimula Meron siyang pa. mga... Sige, proceed mo na. Magsimula siyang nangaral sa edad na 30. Kung babatayan mo yung kronolohiya, namatay sa 30. Ano yan? Nangaral siya, pagkatapos namatay kagad. Oy, kaya nga walang exact date, walang exact point, talagang tama yan. Si Kristo, kung hindi nagtayo, edi sino? Next question. Yan. Ulitin ko. 3 beses ka palipat-lipat sa sagot eh. Ano ba talaga ang totoong sagot mo? Tama ito o mali? Final answer mo. Okay. Tama ang nasa loob ng Biblia, yung mga Word of God. Pero yung kronolohiya, hindi nakaakibat yan sa Word of God. Kronolohiya yan eh. Sabi ko, hindi point out na exact na, yan talagang exact. Pero pag sinabi mo na, pag i-exact mo yan, mali pala ang loob ng Biblia na sa San Lucas chapter 3. Na sinabing nangaral si Kristo na edad niya 30. Next Siya, question. nangaral siya, na isang araw, pinapatay kagad. Okay, next question. Nasa loob ba ito ng imprimatur na Catholic Bishop Conference of the Philippines o sa labas? Yung may specific 38 na namatay si Kristo. Nasa loob yan ng Biblia. Take note, ang imprimatur po yan Katoliko. Ibig... Time stop. Objection mo na. Bro, anong objection natin? Categorical question. Sige, Nasa pakiulit, loob bro. ba o labas
yung specific date na may imprimatur. Sa loob ba o sa labas na imprimatur? Nasa loob. Nasa bro. loob yan. Loob daw, bro. Nasa Proceed, loob bro. yan. Sa paliwanag. Pero 8 seconds lang ito, bro. Proceed, bro. Nasa loob yan. At hindi ibig sabihin na nag-imprimatur ang Katoliko, tama ng mga tinatawag nating kronolohiya. Kaya Time. nag-imprimatur kami. Time na. Okay mga kapatid, yan yung mainit na bakbakan natin sa second stage mga Wala, kapatid. moderator. Wala na palang oras siyang magtanong. Sayang, ang ganda sana ng mga tanong niya. Sige. Okay mga kapatid. So, shoutout muna dyan sa ating dumadaming live viewers. Same din dyan kay Brother Eugene sa kanyang profile mga kapatid. Shoutout sa inyo dyan. At dito na tayo sa final conclusion. At mauuna dito si Brother Eugene ng Roman Catholic. 5 minutes ito, bro. Sige. Okay, Okay, bro. so magandang gabi. Salamat bro Mike sa inyong magandang tanong. Ayos na tanong pero ang kaso lang is nabibitin ako sa mga minuto na pagsagot. Minsan nga yung mga tradisyon di ko pa mababanggit talaga. Pero ayos na rin ano. Ayos talaga yung mga tanong-tanong mo na talagang ito yung mga tanong sa mga taong nagsuri talaga. Saan ba talaga ang tunay? Tama naman yan. Pero kapag sa kronolohiya po tayo magbabatay, wala ni mismong Bible scholar, even though tawag nito, the 70 Adventist, kung mayroon kayong mga scholar, hindi kayo makapag-point out. Hindi nyo nga siguro alam kung kailan sinulat yung St. Matthew. Sige, di ba? So walang makapag-point out. Kung mali ang kronolohiya, hindi ibig sabihin, mali rin ang Biblia. Ang loob ng Biblia ang binatayan natin. Nagsisimula po si Kristo mangaral nung edad niya is 30. So meron akong isang exact, kung mali ang kronolohiya, kuha tayo ng mayroong mga ibang skala na nag-exact talaga. Ito, meron ako, The Life of Jesus Christ, the Ministry of Jesus Christ. Sinabi dito sa protestante na libro, itong tinatawag natin na Bible Almanac, dito nakaakibat, nakalagay, between 30 and 33 AD death. So alin ang tama? Ay tama itong 33. Dahil kapag 30, hindi na yan ma-point out sa Biblia. Wala nga naman kasi nangaral siya ng 30. Nagsimula siya sa kanyang ministriya. 30, namatay kaagad. So tama, 3 taon siya sa kanyang ministriya. Kaya yung sinabi mo na 33 AD na tayo, tama yan. Buhay pa si Kristo niyan. Yan, buhay pa siya. Hindi kagaya ng inyo, natayo kayo ng kano, wala na, patay na si Kristo, nasa langit na, pati yung mga apostoles, patay na, nasa langit na rin. Wala nang saksi sa inyo. Ang saksi sa inyo, yung 4 na kano lang. Sino ba naman taong mauuto sa inyo dyan? Yun ang mga taong uto-uto, naniniwala sa mga kano. Mismo libro ninyo, Catholic Church, Jesus Christ is the one who established. Ano to? Sabi mo, tama. Wala na. Case close. Kaya mayroon mang mga 70 Adventist dito na nanonood, open-minded kayo, magkatoliko na kayo. Dahil kung mayroon tayong tamang pag-iisip, time na po? Para libre ang inom. Sige. Bro, i-mute mo na yung sa kabila, bro. Kasi nadidinig ko yung iba dyan. Ayan. Sige. Okay. Okay, proceed ka, bro. 2 minutes and 19 seconds. Sige, salamat. So, tama pala ang sinabi sa kanilang mga libro. Wala. Madami pa sana kung itatanong sa kanya kasi marami siyang mga payag, pero wala eh. Wala. Mismong libro nila ang nagpapabulaga sa kanila. Hindi pa talang pipilitin sa inyo na maniniwala kayo ng mga history dahil ito naman ang paninindigan ninyo eh. Bugos history. Wala yan. Tradisyon lang yan ng Katoliko. Ito, hindi na to tradisyon Katoliko. Biblia ng, libro ng Sabadista. Meron ako, Biblia ang mga 70 Adventist na may mga logo dito. Ayan marami, pero hindi ko na lang babasahin yan. Di ba? So, kayong mga 70 Adventist, tama ang desisyon ninyo. Iwanan ang Sabadista, magkatoliko na kayo. At ikaw naman, Sir Mike, taos puso namin idadasal na sana po ay magbalik loob ka na sa simbahang Katoliko. Nasabi na libro ninyo, the Catholic Church, Jesus Christ, the one who established. Di ba? Hindi naman natin siya sinasaktan. Mahal natin. Kaya tayo nagdidebate dahil
to prove kung sinong tama. Kaya nga, ito, unique na topic. Sino tama? Katoliko o Roman Seventh Adventist? So wala siyang mailatag. Sabi niya, magsisimula sa Jerusalem. Nagsisimula. Ayan. Kailan kayo nagsimula? Sa Amerika lang. Mas nauna pa nga siguro yun yung Tanduay Ram dahil 1854 yung Tanduay Ram. At saka sa inyo, 1863. Mas nauna pa yung Tanduay sa inyo. Oh. So, dito, ang isa din sa mga dahilan, hindi ibig sabihin na aral. Bunga po. Anong bunga? Pagiging santo, pagiging banal. So, Seventh Adventist, sa totoo lang, Last 30 wala ni seconds. mismo kahit isang, salamat, wala ni mismo isang kahit banal. Banal, walang santo sa loob ng simbahan ninyo. Kaya, fake yan. Masasabi ko, fake yan. Tatag lang po kayo ng 4 na kano, walang Jesucristo. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat. Okay mga kapatid, dyan natatapos ang final conclusion ng ating second speaker, Brother Eugene ng Roman Catholic Church. At syempre, Brother Mike, final conclusion bro, 5 minutes sa stand naman ng SDA. Your time start now bro. Okay. Magandang gabi po sa ating lahat. So napakagandang debate po ito. At naway marami tayong natutunan. At ito po ang aking conclusion. Ang tunay po na iglesia ay makikilala po sa kanyang aral, kaugalian, at sa kanyang pagsunod po sa mga utos ng ating Panginoong Diyos. Ayon po dito sa aking nabasa sa Apokalipsis 14 verse 12 na ang tunay pala na bayan ng Diyos o Kristiyano ay sumusunod sa utos ng Diyos. Ngayon, sino ang sumusunod sa utos ng Diyos? Hindi yung mga Romano Katoliko dahil mga lasinggiro, mga mamamatay tao ang sumusunod sa utos ng Diyos. Yung mga Seventh Adventist. Totoo naman na magkamali ang Seventh Adventist. Pero sa lahat ng iglesia sa mundong ibabaw, ang Seventh Adventist lang po ang nagtuturo ng katotohanan at patuloy niya sinusunod ang mga utos ng ating Panginoong Diyos. Ano raw ang sabi? Sa binasa ko kanina sa kanilang mga aklat. Uulitin ko po, ang sabi ko dito sa kanilang aklat, sa Catholic Mirror, December 23, 1893, the Adventists are the only body of Christians with a Bible as their teacher. The question box answers 1909 First Bertrand Conway. If the Bible is the only guide for the Christian, then the Seventh-day Adventist is right in observing the Saturday with the Jews. Sabi nila, taong founder yan. Si Pablo, ano din builder din Babasahin ko po dito sa unang Korinto 3. Ang talata po ay Jess, ang sabi ay ganito, according to the grace of God which was given to me as a wise master builder. Ngayon, piki ba si Pablo? Dahil nagtatag siya ng iglesia? Yung itinatag niya, local church, kaya kagaya din ni Ellen White. Kaya hindi niya nabali yung Hebreo 3 Hebreo, Kapitulo 3, 4 at 6. Maliwanag po na bawat bahay may taong nagtayo, ngunit ang tagapagtayo ng lahat ay ang Diyos. Sino yung bahay? Sa verse 6, ang iglesia yung bahay. Kaya ang ginawa ni Ellen White, ni James White at Joseph Bates, actually, yung founders ng Seventh Adventist, 3 lang 4 sa kanya. Yung ano kasi, yung ginamit kasi niya, mali 3 officially. Yung founders ng Seventh-day Adventist Church. Kaya sila yung ginamit ng Panginoon upang mapatuloy ang buhay na aral. Hindi niya nabali yung sa Gawa City 38 na ang doktrina pala ng true church galing pa yan sa Old Testament. Kaya maliwanag po, ang nakasunod po yan ang Seventh-day Adventist. Pareho lang po sa iglesia na inusig po ng Diablo sa pamamagitan ng Roman Catholic. Ngayon, tinanong, sabi dito sa Google, did the church begin in AD 30 or 33? Official po nila ito, catholic.com. Yes, official website. Ang answer po dito, 33 AD. Kailan daw nagsimula ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana? 33 AD. Ngayon, hindi nasagot ang tanong.
ng Sabadista. Hindi nasagot ni Brother Eugene Gapo. Kaya talo si Brother Eugene dito sa debating ito. Ang sabi naman dito sa Apostle Creed, no? Apostle Creed. Ang sabi dito, noong, ano po, page 191. Basahin ko po. Okay. Wait muna, hanapin ko. Okay, binanggit yan kanina na si Kristo. Wait lang. Okay, hindi ko nakita. Ito na lang babasahin ko. Ayon po dito sa world history, no? World history, the Orthodox Church is the oldest branch of Christianity, older than the Roman Catholic Church. Kaya option pala kayo ng Orthodox. Hindi kayo ang iglesia ang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. Sinong nagsabi? World history. Kaya nasablay po lahat, Brother Eugene, ang iyong mga sinasabi. Ngayon, style lang yun niya, Wib. Kasi Time. yung aklat hindi yung nasa Time na, bro. unawa niya, o pag-unawa niya. Time na bro. Okay, so mga kapatid, dyan natatapos ang ating debate between Seventh-day Adventist Church and Roman Catholic Church, mga kapatid, sa topic na True Church. At bago natin i-end yung ating live, syempre gusto ko muna silang bigyan ng time, magpasalamat sa ating mga manonood, at kung meron kayong mga endorsement or kung anong ginagawa nyo, baka gusto nyo silang imbitahan. Nahin natin si Brother Mike. Bro, pasalamat bro. Okay, maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig sa debating ito. At naway ang katotohanan ang siyang manaig at mananatili sa ating mga puso. Salamat po at naway pagpalain tayo ng ating Panginoon. Okay, bro, meron ka bang mga Facebook page or group or mga ano mo, baka gusto mo silang Meron naman. Pag-follow lang po sa Loud Cry Ministry International at yun po ang Facebook page natin. Marami pong salamat. Ayun. At kung gusto niyo suportahan, pwede niyo bisitahin, or kung meron kayong tanong, siguro pwede kayong mag-PM kay Bro Mike. Ayan. At Bro Eugene, bro, pasalamat bro. Okay, so unang-una, pasasalamat tayo sa Panginoon na siyang may dahilan ng lahat na ito, at sa lahat ng mga santo, sa lahat ng mga lalong-lalo na kay Mother Mary at sa mga anghel ng langit na siya ang nagpoprotekta sa atin ngayon. Salamat. At salamat din kay kay Sir Mike. Sir, magandang gabi. Salamat sa inyo, sir, na ito ang isang debater ng Seventh-day Adventist na malinis talaga ang kanyang debate, walang personalan, walang mga murahan, ano. Salamat sa inyo, sir. Naway kung mayroon ka mang debate sa susunod, sir, pagpatuloy mo yung kagandahang asal mo, sir, ha? Para matuladan ka din ng mga kasama mong Seventh-day Adventist. Salamat din sa kaya Brother Rasa, sa isang moderator natin, ano. Salamat sa inyo, bro, sa iyong platform, at sa lahat ng mga nanonood, salamat. Paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel Lakbay Katoliko TV, at paki-follow na rin sa ating Facebook account na official Eugene Pellegrino Bernido Gapo. Mayroon po tayong mga live dyan umaga at sa kagabi. God bless, mag-ingat po kayo lagi.